Yes, live here at Municipality of Maco, Compostela Valley Province. Yan, makikita natin yung si Efron, si Gwen, at ang napakagandang view ng Davao de Oro. Halika, pasok tayo dun. Tingnan natin yung ganda ng view. Tatanaw natin yung overlooking. Oh, di ba? Kabog. Mula dito, meron silang napakalaking pine trees. Oh. Yeah. Sister, halika dali. Itour mo ako. Ang dami nilang ano, oh. Ang dami nilang cotton buds. Ano yung banda doon sa may... Yung ba yung pinagliguan natin? Hindi. May dagat. Doon yata yun. Ha? Saan ba tayo naman? Di ba dyan? Oo. Dapat doon. Ang laki, no? Etong nakikita natin, sakop lang to ng daming puno. Wow. Dapat yun. Davao de Oro pa lang to. Wow, ang ganda, oh. Kitang-kita mo rito. Green na green. Oh, 'di ba? Ang bongga. Ito yung munisipyo ninyo. Taray, orange na orange. Ang bongga, ang ganda. So, alas lahat ng mga official dito rin nagpupunta pag ano. Of course. Parang sarap-sarap magtrabaho talaga ng bongga pag nandiyan ka. Tapos ito yung makikita mong view. Open na open siya. At maraming may usok. Baka nagpapadingas. Ano yata yun? Pabusa yata yun? O ano ba? Ay, iba. Cloud9 ah. Oo, sa cloud din sa Antipolo. Parang ganito yung view. Dito tayo na diri na, ready to siya. Ma, may pinanggalingan ba yung ibig sabihin ng Maco? O saan galing yung Maco? Parang Sa? sa mga nitibo nga daw yun. Mako jam, murang dako ba? Ang Maco is malaki. Sa bagay malaki naman talaga yung... Tsaka malaki yung ano nyo, no? Meron. Divided into 3 ang Mako. Shoreline, Masaraline. Yung Masaraline dun sa amin. Yung sa mainit na sabi na yun. Shoreline. Tapos dito, ano naman? Shoreline na malapit sa Masara dagat. line, Masara line, sure line. Eastern. Tapos ilang barangay nga ulit? 37. Oo, dami, no? Pero hindi pa to yung pinakamalaki. Na municipality. Grabe. Parang Pero ang dami, oh. Ang laki ng sako. Na doon sa baba. Ako. Mga mamshi, pakimay na po tong kapatid ko. Hindi pa rin tapos. Wala pa. Hindi pa nabalo. Nasa 3.5 na kasi tayo. Sa pataas na tayo ng pataas. Ang layo na naman ang tingin mo, brother. Ha? Dito na lang daw kami. Hanap kami ng lupa dito. Dito na tayo manirahan. Ito ay, okay. Dari may paganito sila, oh. Photo booth. Oh. Mako. Ganda dito, oh. Etong building na to, mga tribo lang. sa mga tribe dito sa Maco, municipality ng Maco. Meron talaga rin silang opisina. Oo, sa mga indigenous. Indigenous people. That's good. At least, di ba? Ano sila, binibigyan din sila ng sarili Diri nila. tayo, oh, ambe. Mayroon talaga sila. Doon ka sa baba dito. Dito ako mag-disco. Binibigyan ba sila ng Sarili nila mga benefits, yung mga pwede nilang sila ang pagkakitaan. nagkakita. That's good. Sa mga kapwa rin nila indigenous. Valentine's Day, taray. Dito na lang hulat yan sa ubos yan. Ano kaya kung ganito kahaba yung hallway mo nung kasal? Nung February 14, may kasalan ng bayan dito. Dito, yun na. Gusto sana nila dito. Ayaw ng mga ikakasal dahil ang init daw. Aw. Layo. Dito ba naman ang venue ng kasal? Yun na pa. Dami, oh. Ang haba ng hallway nila tapos. Ano? Doon pa yun. Sa entrance. Layo ng lakarin day. Para mabawasan yung taba mo. Tsaka para makapag-banding pa kayo. Ne?
Dapat may picture sila dalawa dito. Isang jump shot nga papunta doon. Talaga ba, Gwen? Ano? Oh, lululululululu. May, dili ba picture mo? Long. Helmet na. Half foot daw. Makupa at saka mais. Ala. Ala si Mami. Si, Nagkini sa kaisa sa dito ko mamamiss si Mami. Yung Pagkabuli. I love you, Gwen. Siguro ganito lang siya mag-love. Siguro, no? Pero minsan talaga nakakapiga eh, no? Alam mo yung... Hindi niyo na talaga to lugar, Mami. Matagal na kita. I love you, Gwen. di ba mas close na rin sila nila Mama. Oh. May iwan na raw si Gwen para may bantay daw doon sa ano ba? Ano to? May nanay din ako doon na nag-aantay. Hindi para may bantay na sa mga baboy. Ha? Sayang na may mga Ano baboy. to? Baboy sa baboy? Baboy yan, baboy yan. Okay, hi mga mamshis! Magandang gabi sa inyong lahat. Narito na kami sa pre-opening ng night market, no? Night market sa Tagum City. So syempre pag nasa night market ka, food trip ang labanan. So sa lahat ating mga mamshis out there, samahan niyo ako maghanap ng ating mga malalamunan. Handa ka na, lumamon? I'm on diet. Ha? Diet ka na naman? Okay, since medyo nasa crowded area tayo, magmamask muna tayo mga moms. Tingnan natin. So maraming night market na rin tayo na napuntahan at na Mangkumesto. Dati kasi siya ito yung kahabaan. Meron doon sa dulo. Depende sa pwesto. Okay na yun doon. Parang Baguio style. Kalahati is yung puro food, then the rest is mga ukay-ukay. Mamaya titingin din tayo din ng mga ukay-ukay na dami. Kung masyadong magpapapaspas sa lakad ha. So hanap tayo ng makakainan natin ngayon. Kung anong food trip natin. Well, mostly nakikita ko may mga inihaw. Ayan, mga inihaw. More on vegetarian tayo. Kaya mag-iikot-ikot kami, maghahanap kami ng aming makakainan. Kasi wala kami kusina. Oo, saka wala kami. Available nga kasi ang dami ng tao first night. So, obviously, puno agad yung mga kainan dito. Magkakabarkada, magkakaibigan. So, ikot pa tayo, guys. Nandito kami ngayon sa gitna ng Tagum City. Kung saan ang dami ring mga tao. Hello! Naghahanap kami ngayon ng pagkainan dito. Puro puno na. Puro puno. First time lang namin to. Hanap tayo. Hanap tayo sa gilid. Yan yung mga street foods. Gaya a la carte. So meron sila rito. Ayan, yung mga paninda nila. Of course, yung mga tuhog. Hindi mawawala. Kwek-kwek pang likod. Dami nila, oh. Mga food trip. Dito na kami napadpad sa kainan. Sa marami ring kumakain. Ihaw-ihaw. Hi, it's dinner time. At nandito kami sa Joey's. At ang aming ulam, yan. Kalamansi. Toyo at kalamansi. Nainintay pa namin yung order kasi ang dami po doon. Kasama namin ngayon yung pinsan nila si Gerald. Tara. Ilan taon na si Gerald? 20. Oh, may girlfriend? Ha? Hala. Alam naman. Parang kinikilig siya. Parang may mali sa tanong ko. Wala kang girlfriend? Boyfriend? Hala.
Parang iba talaga lukso ng dugo. Kumain po, 140 na lang. So, detail lang po namin yung aming order. Kasi kanina dun sa night market, may night market, kaya lang wala na masyadong available ng mga food. Kaya May market, pero walang... dito kami napadpad. May night, walang market. Tingnan natin kung sino makakaraming kanin. Bakit ako dalawa na agad? Parang may mali ako dalawa agad, oh. Para ako agad yung lalaman ng malakas. Ay, ito na. Ito na talaga yung ulam namin. Tuyo, kalamansi. Toyo kalamansi ang panulak sa baw. Ayan. Anong pong ano yan? Isda. Baka. Ah. Malaman natin mamaya kung ano yung aming mga nguya. Ay, andito na siya. Yan. So we have inihaws, mga grill. Kaya kami ay lalamon na. Sinong driver? Okay, dito sa prayer. Dito sa tapos po. Lord, thank you, Lord. Thank you. Alam mo lang ko ako. Para dire. Ano mo, for? Penny pa rin. Baka laman yan. Ang daming milk yun. So another food trip, guys. Magkano yung isang ganito? Depende, may pesta is, Ha? 612? Mura ha? Kabuti dyan naman. Kanila, kahit dugo. Mahal na. Mascara, ano ba yun? Tawag doon? Betamax. Betamax. Ano yung rice? Sana hindi na lang natin binabay rice cooker. Dapat pinatukan. May YouTube channel din po siya, guys. Ano yung YouTube channel? Wala. Ha? Mamaya ka sa akin. Akala ko, ang kapatid mo, sisingit din ito ba? Fortune. Kapatid niya, yung anak, mama, bata. Kapatid niya. JP. Oh, JP. Birthday po siguro itong dugo. Birthday po siguro itong dugo. Dapat na. Panagna na ba? Kapit na mag-confirm. Oh, okay. Ito lang ang
Bugnaw. Ngayon ako nagpadami na. Ay, batik cooler. Atay. Atay to, atay. Thank you. Kote. Atay. Tayo to. Nahiya na tuloy si Alvin. Kasi dalawa ka agad kanya kanina. Ang dami natin kanina. Sa akin lahat ako. Kasi dito nilagay lahat. Ikaw sis. Ano sa pins? Sayang na yung tinidor. So that's our dinner for tonight. Kate na. Kate na. Alaman din to. Oh, pero pang sasawan na yun. Iba yung ano, iba yung flavor. Mura dito guys, masarap. 3 rice. Pamasa talaga. Ilang kanin na yan? Sa totoo lang. Kaya pala hindi siya pwede only rice kasi mura lang din yung susulit mo na talaga siya. It's DJ.